sis, mga day, mga dong! Welcome and welcome back again to my YouTube channel. It's me, Shaii! Mga day, mga dong, gagawa na naman tayo ng another kaartehan sa buhay. Yes! So, dahil nga it's weekend at wala tayong masyadong ganap dito sa bahay. So, itatry natin gayahin itong look na ito mga sis, mga day, mga dong. Dahil nga, it's still feb-ibig feels mga sis. So, feeling in love na mga sis, mga day, mga dong, no? So, shoutout sa mga in love derang dapita. Sana all. So, without any daldal at without any kaartehan mga sis, mga day, mga dong, let's get started.